Alright, okay. Thank you. Nag-order po tayo ng halo-halo because I'm craving for halo-halo, guys. So, check na natin, guys, itong ating in-order sa ating po yung in-order natin na charan! Halo-halo. Check natin, guys, kung masarap. Ewan ko ba, nagkikrib talaga ako ng halo-halo. Balot na balot, oh. Balot na balot ang ating halo-halo. Mahal nito, 24 real. OMG. Wow. Kita ko na, nakakatakam tuloy. Satisfied na naman ang craving ko, guys. You know. Ito na ang ating halo-halo. Wow! So, this is it. May beans po siya, gulaman. And this is langka, saging. Of course, may ice cream siya. Ube, leche plan, and this is one. So, let's dig in na, guys. Ang sarap po. So, may ice cream pa dito. Oh, gosh. Sarap. Okay, so halu-haluin muna natin. Oh, yes. Grabe, ang sarap. Itong leche plan nila, ang kapal. Hindi siya tinipid sa gatas, ingredients. Ang kapal ng leche plan. The best. Worth it ang pera nyo, guys. Sobrang sarap. So, order na sa Talabat from Nomiam. At yan lang po ang ating video. Maraming salamat po sa panunod. Bye!